Ano ba yan? Okay na yan? Pati pahalang. Sure ball wala nang leak. Sinek maigi ah. Ano ba problema niya dati yung pag nakahalang? Wala na yung check engine. Binitid ko na sa parket, sir. Nakabitin ako gano'n. Tapos, sir, paano ba kapag kayo nga mag-drive kapag nag-check engine? Ayaw naman. Sabi niya, ikaw na lang. Basta na, bilhin mo lang. Preno ka dyan, sabi ka. Pag preno ko, katawin mo ngayon. Hinataw ko. Okay. Ang lakas na nga pa. Eh dati kasi guys, pag nakaslant, yun nangyayari, di ba may tubig yung makina niya, gumaganon yung tubig. So ang tendency, papasok dun sa spark plug. Pag may misfire, magche-check engine. So wala nang leak yun. Wala. Check natin yung side part lang. Gawang ko lang. Ano spark plug? Yung dating nagtatagal. Sige, silipin nga natin. Wala nang tubig yun. Tingnan natin yung naglilik kahapon. Sipatin natin para makakita natin kung basa pa ba siya. So, ito common problem ng EcoSport to. Ano naman to? Wear and tear. Napakamura ng solusyon dito. Kaso nga, matrabaho lang. So, ito yung kahapon. Kita nyo, basa yung... Kaso, ang dumi ng makina nito. Daming tagas doon, ano? Eto guys, di naman sa ating galing to, pero sinolusyonan pa rin natin. Yeah. Kaso ang daming tagas nung kanyang langis. So yun na lang ang monitor niya. No? Palit na rin tayo ng bag cover gasket. Dito? Okay, palit na ako. Kaso ang dami pa rin. Dito tinignan ko, napakadaming tagas niya. Yung dati na lang yun. Kaya nga. Dami oh. Tawag dito. Nalulunod ng langis. Hindi naman sa atin galing to. Pero ibig sabihin, malayong malayo dun sa mga unit natin. Ito yung puro, tignan nyo. Puro langis. As in, puro langis talaga. Yan ang tagas. Tagas malalaboy. Oh. Yan yung langis oh. Naliligo eh. May langis. Ayos na boss? Ang init ng panahon, boss, ang temp niya, lang? Ilan? 85, pinakamataas. Tinanggal mo na yung lahat dyan. Ayun, sir. Pindot lang to. Habang nakapindot ko, sir. Kapag nag-iba na yun, yan, bitawan nyo na. Then, hanapin nyo lang yun. So, ito yung kahapon na dinala sa ibang shop kaso malupit. Problema niya, misfire, nawawala ng power. Ang pinalitan, suspension. So, anyhow, tapos na ngayon, gawa niya and everything. Very good sa rin yung temp niya. Minomonitor na lang. Release na natin. Na-test drive niya na? Opo. Ayan. Okay na yung pangat. Opo. Ayan, tinest drive namin doon sa pocket. Hindi na namatay, sir? Hindi, ginitin niya nga eh. Yung dati kasi pag in-slant nyo, wala. Matik, lalabas agad, ilaw agad yung check engine. Ewan ko ba yung gumawa sa inyo, suspension yung pinalitan eh. Raulo. Sa ulo nga. Raulo din yun. Stabilizing link. Ayan ang malupit, misfire eh. Stabilizing link eh. Monitor na lang to sir, tapos yun lang, checkin nyo lang lagi yung temp. Anyhow naman, ang tinanggal lang naman dyan, tinanggal lang yung yung leak dun sa loob. So, kapag hindi na nabasa yan, goods na yan. Wala ang problema dun. Pero mababa na yung temperature na. Goods na to. Goods natin. Ayos. Yun release natin. Thank you. Solid team.